Yan ang Bids Color Polyurethane Semi-Gloss. Yan. Ito yung sample sa kumpanya, tapos ito yung sa akin na tinimpla. Yan, decision ko yan. Diretso ko na yan sa production kasi gusto nila ipadiretso na sa production. Tiwala naman sila sa akin na 90% or 100% yung kulay na ipalabas ko. Yan. Bago ko yan titimplahin sa production, timplahin ko muna yan sa isang litruhan para makita kung ano, para sigurado tayo ba hindi na magka-abriya pa. Siniguro lang tayo. Yan din talaga yung kuha namin. Goal, siniguro ba? Para walang complaint yung customer. Yan, bago ko yan timplahin, bago ko yan pakita, anong pangulay ang ginagamit ko. Siyempre, mag-i-intro muna tayo. Tara, let's go! Good day mga kakulay, welcome na naman sa aking panibagong content. Tutorial pa rin, paano ba tinitimpla yung mga pangulay. Ano bang mga pangulay ang ginagamit sa pagtimpla ng pintura. Yan, ngayon po, may sample, diretso na po ito. May sample na po, ito po galing po sa kumpanya, customer. Bids color po yung description ito. Bids color, polyurethane pa rin ang gamit nila para sa pintuan po. Yan, ito po bids color. Tapos dito natin patitingnan, pero sabi daw ako na lang ang nag-approve kasi nagmamadali sila, hindi na sila gusto pumunta dito. Ako na lang approve kasi may tiwala naman sila talaga. Kasi ilang beses na din ako na nagpa-approve sa kanila, sa awa ng Diyos, wala namang bagsak. Diretso na ngayon, sabi nila ako na lang mag-approve. Kung okay na sa akin, diretso ko na. Yung order na to ay 5 balde, 100 liters lang po. Polyurethane po, beads color. Ito po yung beads, dito natin titirahin. Ito yung pinadala nila na kahoy. Dito daw titingnan, tapos kung okay na, diretso ko na. Ako na lang titira ng volume para madali na, para pagkuhan. Diretso ko na siya gawan. Pag okay na yung production, gawan ko na siya ng formulation for next na order. Yan, ito po. Ito po yung beads color polyurethane semi-gloss pong sample. Yan po. Yan, ito pong beads color. Tara, timplahin muna natin. Tapos pag okay na sa tingin ko, ikuan ko na, idiritso ko na, itirahin ko na sila sa production. Ako na lang titira sa production para diritso-diritso na yung kuan na mahirap na. Ay pag hindi ko pa ma-approve, hindi ko pa, sa tingin ko hindi pa parehas, siyempre adjust ko na naman. Ako na lang gagawa ng production para diritso na. Tirahin ko muna siya sa isang cup para kung sa tingin ko okay na yung ginawa ko na sample dito, yun na lang ang susundin ko para sa production. Tara, let's go. Bits color po tayo. Sa pagtimpla ng bits color, tatlong kulay lang yung gagamitin ko sa tingin ko sa sample na yon. Gamitan ko siya ng yellow oxide, neutralizer na black, tapos sa red oxide. Yan ang tatlo na gagamitin ko sa pagtimpla ng beads color. Tapos siyempre light color na po siya. Yung gagamitin ko ay minbis ko ay white, semi-gloss white na polyurethane. Yan tatlo ang pangulay na gagamitin ko. Tapos yung minbis, semi-gloss white na polyurethane. Ayan, tatlo na yan. Tapos minbis, mga pangulay tatlo. Tara, timplahin na natin para makatimpla na din tayo sa production. Yan, set aside muna natin itong mga malalaki kasi. Tapos, tara, timpla na tayo. Unahin natin itong yellow oxide. Dandahan na po tayo.
buksan yung una to. Saglit lang to kasi simpleng color lang. Tapos black. Yan, black. Tapos red oxide. Yan. Diretso na tayo sa production. I-spray ko muna. Sigurado ba? Tingnan natin. Ayan, i-spray natin. Parang okay na. Para diretsohan na tayo. Nasa spray section na po tayo. Ito po yung sample. Siyempre ito, beige color. Set aside muna natin ito para sa manisgrass sya. Tapos yung kulay na tinimpla natin kanina. Yan. Ito, nilagyan ko na sya ng katalis sa polyurethane po sya. Nilagyan ko sya ng katalis at saka polyurethane thinner. Yan. Hinati ko to siya kasi yung kung okay to siya, yung kalahati nito, yun ang sundin ko para sa production. Yan. Yung kalahati naman ito yung inimpla ko, ay nilagyan ko ng catalyst at saka thinner. Kasi pag nilagyan mo siyang thinner lahat, hindi mo siya matitrace sa production kasi may thinner at may catalyst na nagbabago yung kulay. Basta may catalyst at thinner na. Yan. Ito, timplahin natin. Na tapos sa ito yung kahoy, kita ba kita siya saan ba titirahin? Yan yung kahoy, dyan natin titirahin. Tapos suot muna tayo ng ating safety. Madali lang to kasi yung kulay simple lang para sa akin kasi alam ko yung takbo ng kulay kasi simple lang, dali lang nakuha ko. Ito na, itira na natin para matapos na. Patuyuin natin siya mga isang oras tapos tingnan natin kung okay ba siya o hindi. Yan. Tingin ko lang sa inyo. Sa pasa pa siya. Yan ang basa pa siya. Hindi pa siya tuyo. Yan ang production na kung okay siya. Tapos ito yung sample. Sa tingin ko, okay siya. Basa pa kasi ito. Tapos ito, tuyong-tuyo na. Ilang araw na ito ni Spinilla or ilang buwan itong sample na to, pero sa akin nabasa pa. Sa tingin ko okay siya, pero balikan natin mga isang oras para matingnan talaga natin sigurado kung okay ba talaga siya kasi idiretso na siya natin ng production. Mahirap na magkamali, pero kung magkamali yan, balik yan dito talaga repair. Kailangan talaga kuhan talaga tayo 0-0 kung kailangan. Yan.
hindi naman 0-0 or kailangan 98% talaga yan. Mas maganda kasi i-spray mo para kasi kitang-kita mo yung kulay kung ano ang diferensya. Yan talaga, hindi yung nasa karton lang na pinatingin ko sa inyo na okay na, pero pag i-spray mo yan may diferensya talaga yan. Mas maganda kasi pag i-spray talaga mo, makita mo talaga siya yung diferensya ng kulay yan. Patiwin natin siya mga isang oras para tapos balikan natin kung ano talaga ang resulta. Yan po ang beads color. Yan, ito yung itong malaki, ito yung sample nila, tapos ito yung sa akin for production na. Yan, balikan na lang natin maya. Tuyuin natin. Dito natin ilagay sa paglam kasi may paglam kasi oh. Ayan ay yung ilaw na mainit. Dali lang siya matuyo kasi may paglam kami. Isang oras, well, tuyo na yan. Patuyuin lang natin siya. Yan oh, tingnan nyo. Hindi pa nga natuyo sa akin pero parang pares-parehas na talaga. Kuha natin, make sure na natin na ma-okay siya. Okay talaga, hindi tayo yung kasabihan na okay na yan. Sa atin talaga, sure bull ba, sure bulay, yun. Ito ang sample, ito yung sa akin for production. Sana makuha natin yan. Yan. Update ko lang kayo, balikan natin mga isang oras. Ayan, after 1 hour, tuyo to na siya. Ayan, tingnan natin kayo ang husga kung okay ba. Ayan, side by side natin. Ito yung sample na beds sa customer, tapos ito yung sa amin. Patagbohin na namin yan sa production diretso. Ayan, sa tingin ko okay na siya. Ayan, parang okay na, nasa 90% or 95 yan, okay na yan. Yan. Ganun kami. Ganun kami yung factory namin. Sure bulay talaga ba? Hindi yung kasabihan na pwede na yan, okay na yan. Yan sa amin talaga. Dinaan talaga sa standard na procedure. Lalo na kung nagmamadali talaga, yan pwede yung karton na lang. Pagtingin sa karton, patuyuin konti, ipahit sa karton yung pintura na na-mix mo, ipahit sa karton tapos patuyuin saglit. Pag okay na, diretso konti yan, bigay na yan. Pag ganito talaga, kumpanya talaga, malaki ang kumpanya, kailangan sure bull talaga kasi babalik at babalik talaga yan kasi kumpanya talaga, repeat or palagi yang nagre-repeat order, kailangan sure bull talaga yan. Yan ang mga customer na tiwala sa kumpanya namin kasi yung sa amin talaga, kung makuha lang namin na 100%, kung pwede lang, yan, kukunin talaga. Kasi, pero hindi talaga makukuha yan kasi magkaiba. Hindi ko alam kung saan anong pintura to, anong klaseng pintura to, anong brand ito na pintura. Kung baga sa amin lang talaga yung pangulay pintura. Yun, kwan, magkaiba kami sa ibang kumpanya din. Yan. Para sa akin, okay na. Hindi na tama yung maraming istorya. In-explain ko lang. Yan, okay na to. Okay na talaga. Yan. Yan, nasa 98% lang kasi hindi ko alam anong pangulay ang ginagamit nito sa sample, pero sa akin okay na yan. Itakbo ko na yan sa production. Timplahin ko na yan na 100 liters, 5 balde, bawat balde 20 liters. Yan, tara, production na po tayo.